Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, anita sa hot issue karong panahon na sa mga na-involve sa online selling, mga how much PM is the key, mga PM sent kumbaga. Nasayod mo mga kapuso, adunay bagong memorandum circular karong bago ang Bureau of Internal Revenue nga nag-require sa mga online sellers nga mubayad na og buluhisan. No? Karong buntaga, mga yutag katinawan gikan sa BIR mismo, makauban nato ang Regional Director sa Revenue Region 13, Attorney Eduardo Pagulayan Jr. Good morning, RD. Good morning, Nico. Good morning sa ating mga tagapakinig. Thank you so much, Sa RD. mga nanonood. Thank you so much for joining us. RD, dito tayo sa Memorandum Circular ni Commissioner Dulay. Ano po, Yes. what is the rationale behind this, RD? Bakit po we require now online sellers to pay their corresponding taxes? Actually, dati naman they should have done that before, yung mga hindi pa nagbabayad. Kasi every person, basta engaged ka in business, you are required to register with the Bureau of Internal Revenue. Requirement yan sa tax code. This is just a reiteration of our tax code kasi actually here in Cebu, mula nung umupo ako dito, we have been going after online sellers or online mga businessman. Marami pa nagre-report sa amin tungkol sa mga online business. So marami na rin po kaming pinaregister, pinabayad ng mga online taxpayers. Tanong po na marami, RD, hindi ba daw na parang pinagdidiskitaan ng gobyerno itong sektor na parang naghahanap buhay lang naman ngayong panahon ng quarantine, ng pandemic, RD, na hinahanapan pa talaga ng, of course, corresponding taxes? Hindi naman. Dati na yan. Gaya ng sinabi ko kanina, dati na po na required talaga silang mag-register. Kasi sabi ko nga, under the tax code, basta you are engaged in business, you are required to register. So if they are engaged in selling their goods or services, they are also required to register. Kagaya rin ng may mga pwesto. Pero lalo na ngayon, RD, na parang umusbong talaga itong online selling. O nga, nag-proliferate sila mula nung nagkaroon itong pandemic. Diba? So, yun naman ang nangyari kasi nung nag-close yung mga, especially yung mga restaurants, di ba? So, since wala silang hindi sila nag-cater personally sa mga clients nila, so ang nangyayari, they order food online. Isa yan sa mga nag-proliferate. Tapos yung sa mga apparels, di ba? Since hindi sila makapunta sa mga shopping malls, ang nangyayari, they order through online din. But before that, before the pandemic, meron na rin mga ganyan. Dumami lang nitong pandemic. And siyempre, napansin yan ng BIR. So, to level the playing fields, para naman dapat din sila mag-contribute sa ating offers ng government. Diba? So, dapat din silang tumulong. Dahil kumita sila, dapat din silang tumulong being citizens of this country, di ba? Lahat po bali, RD, mga online sellers, pati na rin po mga delivery services online? Yes, lahat. Basta they are engaged in business. The same. Lahat yan. They are all subject to tax and they are also required to register. What should they do, RD? Ano pong gagawin nila? Who should they coordinate with? Lalo na Hindi, yung actually, naka-register. naka-detail dito sa Revenue Memorandum Circular number 60/2020, yung dapat nilang gagawin. As usual, parang yung ordinary din na businessman na mayroong pwesto. So they have to go to the nearest revenue district officer kung saan sila sakop, then register their business and pay the registration fee, then comply with the reportorial requirements such as yung issuing of sales invoice, di ba? File din sila ng mga ITR nila, mag-file din sila ng mga business taxes nila. Ganun lang. Ngayon, kung sinasabi nila na maliit sila, opinion lang nila yon. So what they have to do is to really file yung kanilang income tax o file yung mga returns nila para ma-determine ng BIR later kung talagang maliit lang siya or hindi. Kasi kung hindi siya nagpa-file ng mga returns nila,
or hindi siya man nagsasubmit ng mga reportorial requirements, magiging opinion lang yan yung sinasabi niya, maliit lang siya. How would we validate that kung hindi siya magre-register at magko-comply sa mga registration requirements? Pero with that memorandum circular of the Commissioner RD, pinapa-declare na rin yung mga past transactions ng online seller. Why is that so, RD, na kailangan pa talagang ungkatin yung previous na mga transactions niya? Because if you will not declare that, later on, pag nakita yan ng BIR, mas malaki yung kanyang multa. So, ina-encourage namin na voluntarily mag-declare na siya kung meron siya mga transactions before. Kasi sooner or later, madi-discover din namin. Gaya ng mga ginagawa natin sa offline kandado, di ba? Matagal nila tinatago yan. Pero sooner or later, madi-discover din namin at mas lalong problematic ang mangyayari sa kanila, di ba? Pahabol na question on this topic, RD. How about daw yung mga nag-online selling ng mga pre-loved items, yung mga second hand, kailangan pa rin po bang magbayad ng tax? Depende kasi sa kanya, depende. Kung habitually engaged na siya, ibig sabihin, palagi niyang ginagawa yung nagbebenta, kailangan na siyang mag-register talaga. Pero kung sa isang taon, minsan ka lang yung tinatawag na decluttering ba? Na, di ba? Yung minsan-minsan lang sa isang taon na nagbebenta ka ng mga gamit mo na luma, wala namang problema yun. Kung konti lang. On another note, RD, dito tayo sa epekto ng COVID-19, ng pandemic sa BIRs. Of course, we have these collection efforts talaga to help our country moving. Kumusta po in this, ngayon pong first or second quarter ng taon, RD? Kumusta ang mga collections natin dito sa Cebu at Bohol? From January to April, cumulatively, we were able to exceed our goal by 2,124 billion. So we were also able to hit it by 28.20% din. So nagka-problema lang tayo itong May na. Doon na naramdaman yung effect ng pandemic. So malaki yung under goal natin. So nakikiusap ako bilang isang Pilipino na sana huwag po, bayaran po natin yung tamang taxes. Message niyo po sa ating mga kababayan, lalo na po sa yung issue pinag-usapan natin kanina, online selling. I am appealing sa ating mga taxpayers to pay their taxes, especially yung mga online sellers natin. Huwag na natin isipin na lang natin tayo Pilipino. Kung ano yung may ambag natin na buwis sa ating bansa para maibsan yung paghihirap ng ating mga kababayan, gawin na lang natin as our patriotic duty. Thank you so much for your time this morning. Thank you so much, Attorney Eduardo Pagulayan Jr., ang Regional Director sa BIR Revenue Region 13. Thank you, Nico. Thank you. God bless you, RD.